I'm Brother Santino po. I am a seminarian grade 4th year. And this is my classmate, Brother Martin. Okay, so, do you understand Biko po? Ako. No. Si Mama. It's okay. Sige lang. Okay, so, basta sa ibang bansa, then, nakipag-anohan sila sa Shrines of Cáceres, So, title is daw masyadong and especially the pre-colonial one, kaya colonial yun na kasi. So, there are ceramics, I think that is Bumbon Church, di ba? In Sangay, in Kibayo, in Bumbon, that is the churches sa inyong mga tulog. And what I heard from because yung nag-tutor po talaga dito, wala na. Lumipat na siya into the major seminary. He already graduated. Nag-graduate na po. Similar lang yan. Isang jar lang po yun. Almost. Kailangan i-check mo yung material. Pero ito, dapat walang naka-plastic sa loob na ito. So, dapat to nandun sa storage. Kasi if it is similar, then isang representative lang pwede eh. Kunwari isang kumpul na ganyan to make up a jar. And then the rest, yung mga pieces, may be kept. Tapos, yun na. Kasi mako-question ka eh, why do you have? Marami ko rin. It is a place of indigenous importance. Kaya, siyempre ito pre-colonial museum, pero may mga makikita kayong mga Catholic churches. Kinakain pagkain ng mga tao noon. Yun. Sige nga, tingnan to. Baka may ibang storya. Tapos may lalabas. At least mataas ang ceiling nito Okay siya. Kaya po ma'am na-maintain niya. Oo, na-maintain. Dati pa yan. Oo. Ay, ano yan? Mahogany. Hindi kaya yan ng anay. Oo, yung mismong kahoy, hindi kaya. It's okay, sige. Okay na. It's okay. Okay Hindi ko naintindihan. Doktor ata ako. So, yun na ganun yung mga tao. Kasi, in time, ayaw na niya. So, if this is the first area, yes, people are still excited, no? Okay, so they look around kung ano man makita nila. But in the second and the third, baka hindi na makuha yung interest. That's why sometimes you have to create something that is different from the first section. Ayun lang. Anyways. Latest? Legazpi, oh. Yung after na pumamatay, si Veronica po. Dapat natak. Kasi mga delikado lang. Animal blood. Oo. Yung mga ganyan. Kasi yung po, parang dye, yung iba dye. yung maano pong gumawa ng color, kung paano mo siya Hindi flat. Oo. Kasi mga commission natin mag-restore niyan. O hindi. May restorer talaga yan. National Museum. Papaano mo pa siya? Mag-condition or mag-invite mo pa siya? Siguro. yan sa Schedule. Hindi tela siya. Pero ang ginamit, material sa Oo. ayun yung Yan parang ang yun ang conservation. Siya po yung sayang nga day na restore. Siya po yung nag-open ng Second Vatican Council. Siya po si Pope John the 20th. Ganun po yung halaga ng restoration. Saan siya?
nagkaka-interest, sabi ganito, kailangan ba may background sa arts? Hindi naman. Basta you love arts. I mean, you appreciate it. Kasi all the more, at saka dapat bata pa. Kasi malinaw ang mata. And then, pwede ka mapunta sa Rome. You know, training. Mag-train ka ng conservation and restoration. Noong canonical coronation niya noong 1924, canonical coronation, it was bestowed by the Pope himself. Di approval. Yeah. Pero yung pag-impose ng crown through his papal legate. Okay. First bishop. Dito tayo? So ito po, kahit hindi na ito picturean because this history was already debunked, this story. Ang story nito, that the seminary is 200 plus years old. So yung this seminary, is the higher education in South Luzon, outside Manila. In Manila, it is the Universidad de Santo Tomas, the Pontifical and Royal University. But outside Manila, so dito po siguro magdadap, bakit may bathtub dito? Bathtub daw po. Sure ka ba, Tab yan? Hindi ko po alam kung bakit to nandito. Kahit ako hindi ko rin po alam kung bakit nandito. Ano sabi ni Padre? Kung nabibig kita? May Pag ano ba? nagbubunyag. Pag Ay, nagbubunyag dito. Ano kung nga Ay, this is na baptismal. Hawakan niya yan, bawal hawakan yan. Ganyan lang. O kahit na, Kahit na. Oo, asidi kamay mo. Lagot. Hindi ko alam na yun. Lagot. May nagbabantay dito Liturgical art. Yes. Yan kasi po, nung dati po baga, when the priest says the mass, celebrate the mass, is facing an orientem or to the east, nakatalikod sa tao. Yan. May photo documentation na to. Wala pa po. Kasi gusto ko malaman kung yung design nito, ganun din yung design sa likod. Kasi when you do the exhibition design, if you see that there are other important design elements, halimbawa may marking siya, pwede mo siya ipakita by using a mirror. Makikita siya. Or, The Roman chasubles. uy, pero sir, hindi stable. Hindi nga. Tapos dito po, binibigyan niyo siya ng weight ng bigat. Donated po. Malulusin yung mga fabric niya. Kasi, kumbaga, yung damit mo, pag nakahangang matagal, nagkakaroon siya dito ng linya. Oo. Yan. O, tingnan mo, ikaw Ay, ano? Bawal Pero So, nakapicture this- ang ano dito. It was worn by Archbishop Legazpi. Bishop Legazpi. Sa amin yan, lalagyan na namin ng stanchion yan para hindi malapit yung mga tao. Kasi the more lumalapit yung tao, the more ang tendency is to touch. Oo. Ibig sabihin, maglalagay ka dito ng poste, o tapos may parang parang tali na. Tingnan mo, di ba, interpretation, papasok ka dyan. Di ba yan?
Sir Rizal. Kasi po, he is considered as the best of the best student here in the seminary. Even though hindi siya nag-graduate dito. Kasi, I think 12, 13, 11 years old, he already mastered Latin and the rest of the subject. Galing. Kaya sinasabi po na mas mataas ang kwarto doon, maraming pang gamit. Just like, kasi we have, pero hindi naman masyadong marami. We have 4 inventory books na mga... Ang ganda naman. Very important. Ano ito? Para saan? Saan ito nilalagay? It is coat of arms po. Nilalagay sa damit? Yung iba nilalagay po sa damit, or yung iba naman, it's like a design. Design lang. Coat of Ay, ito arms. tama. Ito nakagano, no? Yeah. So, Franciscan pala kayo? Ayan, yan yung sinasabi ko, masisira na siya. Halos pag binuksan mo na to, wala na eh. So, minsan, ang nakikita lang yung front or title page lang. Tapos, minsan, nagbibigay ka, katulad ito, nagbibigay ka ng mali yung pagkalagay nito. Kasi, na-stretch itong papel. So, ito from time to time, palitan mo, ibahin mo yung page. O kaya ilagay mo na sa ipahinga mo. Katulad ito po. Dyan nilalagay. Yes. Sa libro. Ayun o. Yung interpretation niya. Diyan nilalagay. Nakita natin. Pero maganda ako. Salon, isa. Ano? Galing Sana ito mga bells. Penmanship ang ganda. Ito pa ito dito. Oo. Binibilang niyo ba yan? Yes. Binibilang naka-invento niyo ba yan? Araw-araw dapat pinilignan niya. Mamaya, tatlo na lang yan dyan. Oo nga. Kasi buksan na lang po sa Coliseum pag may mga visitors. Hindi siya. Level 4. Okay, so hindi siya. Grabe. Pero ito, dapat ito. Ipaano na, may anay na Ito po kasi, Alisin na lang. nung dati po, we have ang original chapel namin nasa library namin. Okay. So this was the Punta po sa Basic Education Department, yun po ay modern buildings na. So ito yung pinoprotektahan namin. Kung mapapansin niyo po ang struktura ng University of Isabel, kasi po habang pinapaayos ni Father Antonio Santonja ay yung seminaryo, kasi siya ang rector noon, dapat nakatayo. So, pwede rin daw isa pang theory, asylum. Kasi ng mga Franciscan friars, sanay sila na yung mga nasisiraan ng bait ng mga pare sa asylum nila tinatayo. So, mga taligan. Pero sabi ko daw, may nahukay pong mga pinggan, kutsara, mga bungo ng tao, tapos mga alak, buti ng alak. Ang problema lang that time na nahukay yun, nandun ako sa basic education, nagtuturo. I was trained in museology way back 2004. Pero after that, hindi naman ako nag-assume agad ng pagiging curator. So, for 13 years, hindi ko yung nagamit. Nandun ako sa basic education department nagtuturo. Kaya hindi ko nalaman yun. Kasi kung nalaman ko yun, baka hinapon ko. Preserve. Saan po yung museology niyo? Mas marami ka. Sino po ang nag-one? Nakita ko na. 19 ano po yan ba? 2004. Summers 2004. Kaya dapat na. Opo. Kabo dito sa kami na sa akin. So, pinipicture namin dito ay ang history.